Hi guys, and welcome to my Almusal Mukbang. And for today's mukbang, let's eat breakfast. We have lumpia veggies, bulad, like this, egg, pansit, longganisa, bangus, and then maranay. It's mukbang, breakfast, and then sausawan, of course. Ato. There you go. So let's eat, guys. But before that, let's pray. Then if the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ, our Lord. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. I'm so gutom, guys. So why not magmukbang ta sa breakfast sa Bisaya, diba? So tangkiliki na nga sariling act. So this is egg. Kaning egg, ako lang na siyang gi-microwave. So there ka muna. Mmm. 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 Kabalo mo mga kabisa, digit pwede nga wala ko'y kauban water or drinks kay dali na jud kay ko gakatukan. So this one is maranay. Mmm. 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 What? Mm-hmm. Kani siya nga food mga kabisaya, gikanan ni sa Bisaya. Wala ko lang mamukbang. So syempre dito ta sa breakfast nga mukbang kay rabon na dagan sa Bisaya, di ba? Hmm? Medyo parat ang kuan maranay. Pwede dili parat. Kabalo mo guys, gabi kini ka challenging sa ako kay syempre sige na ako kakita ani nga pagkaon dili sa Bisaya. Di na ko halos kakaon. Minang very challenging kung mo niya ako imukbang. So, mayantag mahurot. So, saban. So, basta ka nga lumpia, basta kaya init. Kung dili init na, wala me. Diba? So, magmukbang takon as a customer, dili as an owner. So, imukbang na to ang pagkaon sa Bisaya, kung sa ang mga kuan, diba? Kung sa ang nasa 149, 149.
Mm. Coke, Becky naman. Mm. Ah! Kapit na Jud. Dami ang longganisa in fairness. That is longganisa de Cebu. So, i-compare na to ang longganisa de sa Cebu sa Cebu. Nag something different, no? Daot na soup di so panawat ang pagkaon. Mut baka na ko ni. Mm. So that's it guys. Wag gina ko nahurot no. So kabalo mo, this is very challenging for me maghurot o pagkaon diri sa Bisaya. Sige na kung kakita ni nga pagkaon guys, di lagit ko halos katulon ani sa kasumo. Diba? Diba? Thank you so much for watching my mukbang. So see you all. I'll see you sa Bisaya. Alin na mo, pangaon na mo.